na tayo. Ha? Kasal na. Sobra naman yun. Break o kasal? Eh, teka lang. Break o kasal? Hindi pa ako Kaya nga, handa. ito na Mag-iipon pa pinag-uusapan ako. na Anong nga kasal-kasal? natin. Pakasalan kita kahit sang simbahan pa yan. Sa Kahit- kasal mo na bago Alam mo, parang ngayon ka lang, tapos na nga, may nangyari na nga sa atin, gaganyan ka pa. Hindi pwede bawiin. So, anong gusto mo? Break na tayo, ayoko na. Hiwalay na tayo. Hiwalay na tayo, Fredo. Ayoko na. Yan ba gusto mo? Oo, ito ang gusto ko. Sige. Wala naman magagawa eh, kung ayaw mo na. Ganun lang kadali sa'yo? Alam nyo kayong mga babae, gusto mo ipag-iwalay, tapos papayag kami. Magagalit kayo. Ano ba talaga? Sinusubukan ko lang naman! Kung pipiliin mo yung kasal, pero ikaw, payag ka naman na makipag-break, halatang lang yung habol mo talaga! Yung katawa mo lang yung gusto mo! Hindi ka... Napaka-babaero mo! Claire! Diyan ka na! Break na talaga tayo! Ano? Payag ka? Ikaw, yan ang gusto mo. Pumapayag ka talaga! Ang bilis mo naman makalimot! Ganyan ka ba? Nakarami ka na reserva, ha? Alam mo... Aray! Tama na! Kung ayaw mo, di wag mo! Break na tayo! O, sige, mag-break na tayo. Ganun lang kadali sa'yo! Ikaw naman nagsabi, break na tapos kayo. Sinabi ko, oo, pinayagan kita. Ayaw mo na. Talaga papakawalan mo ako! Ibig sabihin katawan ko lang yung habol mo, Fredo! Ang pakababaero mo! Break na talaga tayo! Ano, payag ka? Sige, yun ang gusto. Payag ka talaga! Diyan ka na! Alis na ako! Ito na ako sa pinto! O, sige, iingat ka. Hindi mo kami pigilan! Alis ka na eh. Ba't ka bibig? Bubuksan ko na itong pinto! Buksan mo na. Hindi mo ako pigilan! Hindi nga, malis ka. Pasensya ka na, Claire. Bababa na ako ng ano? Baba ka na sa hagdan. Sige, Hotel. bumaba ka na. Andito na ako sa hagdan! Hindi mo kami pigilan! Sige na, ingat ka. Ingat. Hindi mo talaga ako ito sila! Usap ako lang. Sampal na lang, wala na duraan. Diyan ka na talaga. Ito na. Last one na talaga to. Ano ba talagang gusto Last mo? one na. Makikipaghiwalay na ako. Hiwalay o kasal. Pasensya ka na, pero hindi ko kaya. Hindi ko pa kaya magpakasal. Hindi pa ako handa. Grabe ka talaga. Makukarma ka din tadamo itong araw mo na ito. Makukarma ka din. Hindi mo ko hinabal. Hindi mo ko hinabal.